Zombie Apocalypse. Yes guys, good morning po ulit sa ating lahat at welcome back to our Infantaries. At ang mapapanood nyo ngayon ay ang ating 15 below category at ang lalakas nga ng mga kabataang ito guys, at talaga namang pinakita nila sa race na to ang kanilang tibay sa pangangarera. At sinubukan nga natin sila guys sa pagkakataong ito dahil umabot sa 40 kilometers ang tinakbo ng ating mga kabataan. 20 kilometers yung papunta at 20 kilometers din ang pabalik guys. So dahil hindi na kompleto itong video natin, ay halos kalahati lang ng ating race ang nakuhanan ng video guys. So pagpasensya nyo na at ito na lang yung natira sa ating kopya, pero sa tingin ko ay mag-i-enjoy pa rin kayo dahil yung buong kalahati ng ating video ay dito mapapanood ang mga bakbakan ng ating mga participants. So panoorin nyo guys at tapusin nyo pa rin itong ating video. Bale, hindi ko na sana i-upload itong video natin guys sa 15 below dahil nga halos wala tayong kopya ng pabalik, pero sa isang kahilingan ng ating tropa at pinagbigyan pa rin natin sila para may mapanood kahit paano guys. At talaga namang nakakapanghinayang guys dahil ang ganda ng pinakita nyo dito kung paano nyo binantayan, kung paano nyo sinuklian ang bawat banat ng tropa, at nakita ko na talaga namang ang lalakas nyo na. So sana guys sa susunod ay ganito pa rin kayo karami, at ipinapangako ng ating Francis and Vlog na aayusin na sa susunod ang inyong mga kopya para mapanood natin mabuti ang bawat race ninyo. So humihingi po ako ng bawanin sa inyo mga idol at sana ay maintindihan ninyo. So back to race na tayo guys, at meron tayong isang breakaway dito sa bandang harapan, Trupang Sual, Pangasinan. Nakita din tayong isa pang tropa na nakasunod sa bandang likod. Dito na nga guys, nasa 3 kilometers na ang natatakbo nitong ating dalawang unang breakaway, at patuloy pa rin silang bumabanat dito sa bandang unahan. Ito na yung second breakaway natin guys, at kung hindi ako nagkakamali, tropang Alaminos, Pangasinan. Wala pa ang ating peloton at medyo malayo-layo ang agwat ng ating dalawang breakaway dito sa ating grupo. So ito na guys, at paparating na rin ang ating peloton at patuloy pa rin silang mahabol doon sa ating dalawang unang kalahaw. Sa peloton, Kenji Sarate ng tropang Infanta at humahabol guys. Habulin yata ang dalawang breakaway natin sa bandang harapan. Sumunod na rin ang isa pang tropa at nagsisunuran na guys ang ating peloton. Bumanat din itong isa nating tropa mula sa Alaminos, at siya naman ngayon ang nagdala sa ating peloton. And guys, at nagkahabulan na nga, bumabanat pa rin itong tropa nating Alaminos at nakalayo siya ng bagya sa ating peloton.
naman yung dalawa nating breakaway guys. Magkasama na sila dito sa bandang harapan at malapit na sila sa barangay ng Igya at nasa 8 kilometers na matatakbo nitong ating dalawang unang breakaway. Ayan nga guys, at nagtuloy-tuloy na itong dalawa nating breakaway, isang tropang Sual at isang tropang Alaminos. Sa part na to guys, biglang natumba itong ating isang participants mula sa Alaminos, kaya in-slow mo ko itong ating video at nakita ko guys na tumingin siya sa likod at hindi niya inasahan na pagkalingon niya sa harapan ay nakadikit na kanyang harapang gulong dito sa bandang likod ng kanyang kasama na siyang dahilan guys ng kanyang pagkatumba. So dapat mga idol, mag-focus sa daan para maiwasan yung ganyang timplangan para sa mas magandang race. Focus lang po at wag po tayong lingon ng lingon sa inyong mga likuran. Guys, at pabalik na tayo sa finish line at ito na lang yung matitirang kopya natin sa pabalik. Kaya guys, abangan na lang natin kung sino ang unang dumating sa kanila sa finish line. A few moments later. Yeah, did you? Tagal na kwalibigan. Pinaubusan na. Pinsaw! Pinsaw! Pinsaw!